Okay, ako, very Merry Christmas para sa ating... Welcome back tayo, welcome back. Yes, thank you, thank you. Ayan. At ngayon nga, syempre, nandito na tayo sa inyong pinakabagong pugad. Yes. Makakarami na kayo ng sisiyo. O, kamusta? Kamusta pala muna? Ilang? Nakakapagod. Magkakot. Okay, kinabahan ako, kala ko saan siya napapagod. Mga gamit, hindi pa nga tapos. Siyempre ngayong Christmas, bagong bahay, di ba? So, yung beginning kasi patapos na rin si Bimbo sa pag-aaral. May mga Christmas wish pa ba kayo? Na gusto niyo sana, yun naman ang makuha ninyo. Oo, Isa lang, ang magka-baby. Isasama natin sa prayers yan. Kaya sa mga mamashis natin out there, isama natin sa prayers yan. Boy, girl. Kahit ano, basta meron. Yes, okay. Tama nga naman yun. Okay. Ang ganda nitong bahay. I mean, matatawag mo rin talaga siyang bahay kasi bibinanan din ako lang na. Yeah. With the help, of course, of your kuya, hindi naman lingid sa kalaman na lahat ng ating mga viewers. Ano masasabi niyo sa inyong kuya? Salamat, siyempre. Super blessed. And Thankful, yan. Sana marami pang blessings o marami pa siya matulungan ng ibang tao. Siyempre, good health rin sa kanya. Sa amin Hindi lang dahil sa kanya, hindi kami nagkakaroon nito ng bahay, pati si Ate Karen. So, napapasalamat kami sa kanya. Ayan, maraming salamat. Para sa kapatid ko. Sobrang thank you. Okay. Alam mo kasi kasi alam ko darating sooner or later lahat ng itong ginagawa ni Brenda para sa family. Hindi man niya hinihingi, is ibabalik din niya sa kanya, di ba? Kaya alam ko maibibigay niya rin yon kung ano yung love na para rin sa kanya bilang kapamilya niya. And speaking of pagbibigayan, eto na. Meron akong pasalubong para sa inyo dalawa. Actually, di ba, plano ko din talaga, parang paulit-ulit ako, na dapat kasama ko si Mama Rita na mag-Christmas with you. And na itanong niya nga kung ano yung mga pwedeng ibigay sa inyo. So, syempre, unahin ko na. Ano yan, may cash? Ha? Agad-agad. Ano kasi, may bahay na. Cash na lang para may stars ka na, may ads ka na. Ano lang? May ads ka na ba? Meron. Oo, diba? Noon ako kayo nag-judge tsaka kinaano, no? Ay, sa ano lang? Sa live? Hindi pa. Hindi pa. Dahil sana meron na. Sa video. Oh, ito na. Ako, simulan na natin dun sa inyong ito muna yung kay Bimbo. Yay! Ito na nabayan namin yan ngayon, te. Yes! And for Lona. Paano nyo magamit ninyo? Check nyo. Ewan ko kay Bimbo kung kakasya ka, pero tinitigaw ko kasi talaga yung katawan niya kung kakasya. Pero hopefully, kasi mukhang mas lumaki yung katawan. Thanks! Yay! Yung sa'yo makakasama ka sa sa dance group. Malalaman mo kung bakit. Kung saan. Dance group kami? Ano to? Uniform para namin to? Ayun na naman, sis. Yay! Jersey. Yay! Pang-pink. Ito na, siya naman is green. Sleeveless. Cashier to me. Yay! Cashier to me. Diba? Thank you so much po. Thank you, ate. Nako, hindi pa yan. Ito, galing to mismo sa mama ko. Kasi marami akong binili para sa kanya. Grabe, sobrang aga po ng pamasko. Hindi kasi since hindi ako rito makakapagpasko, gusto kong may abot sa inyo itong dalawa. And magamit niya sa inyong kama. Ay, ano ba yan? Tingnan niyo naman ako. Hindi na nagkakapagan. Tingnan niyo. Nabuking. So, isa yan sa ayan talaga galing kay mama yan. Pulambo man to. Oo, so kanina. Yes, at meron na rin yung 5 punda. Okay. Yes, parang isang terno siya. Yay! Our favorite color. Talaga? Yes. Sabi ko, ito na lang kaya sa kanila. Okay, may punda na po guys. Isang set na yan. Tapos, meron pa! ito, wala kasi si Mami. So, bigay mo kay Mami. Mami to, okay. Para kay Mami. At, ito, thank you. Since bagong bahay, at gusto ko makasama to sa inyo, dito sa loob ng bahay ninyo. And mapanatili yung faith ninyo regarding sa inyo hinihiling. So, meron akong Carly of Thank you, ate. Sa inyong altar. Yes. Have faith. Manalig pa rin tayo kasi
Ibibigay niya yung takdang oras para sa dagang inyo. panahon. Hindi pa man siguro ngayon, pero ako ang naniniwala ako na Darating. magiging ninang din ako. Magiging nong din ako sa ayot sa gusto niya. Magiging nong din ako. Yes, Kaya, thank you, ate. kasama yan, nung nabili namin yan, kasi nagmanawag kami. Kasama yun sa mga prayers ko, na sana yung pagbibigyan ko nito mga pag dasal nila. Thank you so much, ate. Thank you so much. Merry Christmas sa inyong dalawa. Thank you so much. Merry Christmas din, ate. Ayan, maaga pamasko po. Ito, pandagdag ng sa Santos natin dito sa bahay, guys. Yes. Meron naman kaming Santos, pero Yung early nadagdagan talaga ito. Yeah. Isa yun sa mga miraculous na Birhen. na birhen sa Pangasinan. Actually siya ang una talaga. Ayan. At syempre paano kung hindi yun matatapos dyan? Meron pa? Ha? Wala! Hindi, syempre sukatin din natin yung nila. Titingnan natin kung kakasya para kung hindi, mapapalitan ko yung size nung kanila. Kukunin mo to, pabalik mo, no? Ha? Sa inyo na yan? Ano ka ba? Ay, hindi mo to gagamitin sa sinulog dun sa, no? Santo Niño yun. Santo Niño. Ay, di, pwede kayong mag-ano doon. Sige. Ano size to, te? Pang double. Double kasya to. Ayan, sige, ano natin. So, let's see. Kasya or di kina? Yan, sa makakasaman. Ang tagal na nitong mo Ito. Okay, galing kayo. Doon pa to sa sa yung bahay namin doon sa... Yung una. Yung una. Doon sa may Lagapol. Yun yung unang bahay. Oo, unang bahay talaga doon sa may Lagapol. Ayan. Mas makakadagdag na si Santo Niño. Ayan, thank you so much, man. Thank you so much. I love you, Ayan, boss. follow niyo po si... Christmas. Ma'am si G. Ma'am si G, no? And Yes. Sa Facebook page. Althea Bababoom. Althea Ma'am Bababoom. si G naman sa aking YouTube. channel. Ayan. Subaybayan niyo po yung mga vlog niya, guys, yung mga video niya. I love At you syempre, sa amin both. po, Thank you Bebem so TV, much. sa ibang social climbers, syempre. At syempre, kay Brenda. Ayan. Maraming salamat sa kapatid ko. Kundi dahil sa kanya, hindi kami magkakaroon ng ganitong bahay. Ang ganda ng bahay niyo. Naku, itutur ko to mamaya. O, hatid nyo naman ako sa kwarto niyo. Let's go to the room natin. Ay! Naku! Ano Wow! to? Bedsheet? Ito? Yes. O ano lang, habo lang. Bedsheet yan. Hindi, stretchable man yan. No? Ah, Limang punda to, te, no? yes. So, para magsakto rin siya. Kasi yan, te. Stretchable naman. Kapapalit mo lang ba? Hindi. Ano to? Hindi, baliktad. Ano ba? Yan. All, no? Yan. Itong dalawa yan dyan. Yan. Ay. Yan, doon. Ganyan. Tama ito, yan. Ah. Aabot kaya siya. Stretchable man siya eh. Dito rin siya. Dito. Hindi abot. Yan. Stretch. Yan. Wow, may bagong dadagtaan. Ay, ano ba yan? At least may bago sa pen. Tama na yung kulay, no? Maaliwalas. Oo, yun nga rin. Kanit, yung mga ganito rin yung mga punda ni mama na binili ko. Para sa akin. O, see, di ba? Yan, maganda na po siya tingnan, guys. Ano na po siya? Terno na po siya. Mukhang mas gaganahan ka rito, Bimbo. Hala! Wanda ka na. Wala kasing kumot to. Ilang wala siya. Punda lang lahat. Punda tsaka beige. Yan, papasensyaan nyo na po, guys. Wala pa po tayong kama. Soon, Ayan. very soon yan. Tsaka yung mga lagayan ng damit natin, nandyan pa po sa kilid. Ay, gagawa rin kayo ng built-in. Oo. Oo, kasi mas okay pa yun, di ba? Para arrange na, organize na lahat ng gamit. Correct. Oh, di ba? Kabo. Sakto lang Ayan, panis. Mabinyagan na yun mamaya. Ano ba? Panood naman. Dito, Opinion natin. Wala pang salamin. Wala pa yung Wala pang salamin. Tsaka pala lima na parang pala una Oh, namin. diba? Taray. Parang kala mo talaga nakikihiga rin ako dito. Kabisado ko yung punda nila. Oo nga. Yan, di kasya yan. Malaki. Kasi ito. Kasi yun lang. Stretchable siya. Oh, di ba? Kulang. Nang? Kumot.
Huwag na kayo magtumot. Hayaan mo lang i-open. Baka may kasali. Kasi open. Open yung bintana natin. Pagbalikan to. That's it. Ang kanilang kama. Yeah. Alam mo Thank you so much. Ready ka na mamaya. Wash mo na para fresh. It's DJ.